your hands. I like shoot, I will shoot. Jingle bell, all the way. We'll hop off our jingle bell, say, hey. Jingle bell, all the way. We'll hop off our jingle bell, say, hey. I like you. Good morning, guys. Ayan, paalis na kami ni Holly. Pakita ko lang sa inyo yung ating OOTD today. Come on, Papa! So, naka-leggings lang ako. Malamig pa rin sa labas. And si Holly naka-trackies and eto, nagbabaw na naman siya. Mahilig siya magbaw. Okay. Morning. And, ayan, naka-tennis siya. And ako, yung slip-on na shoes and dalawa tong leggings, guys. Kasi sa Kmart, manipis siya. So, pinatong ko siya. Tapos, eto yung top na jumper. Ayan. And, parang messenger na bag. Okay, let's go, Baba. And See you guys. Pa-bracelet na yung ating hikaw. Okay, say see ya. Come on, let's go. Ready, get set? Go. 1, 2, 3. 3. Yeah. Okay, ayan. Palabas pa lang tayo ng garage. And nagising ako kanina pala, guys. Mga 7. Binigyan ko lang ng breakfast yung mga bata. Then ginawan ko sila ng sandwich, ham sandwich. And then bumalik agad ako sa tabingin kayo. Bumalik agad ako sa bed kasi hindi talaga kaya ng power ko yung antok. Then afternoon, nagising ako 10:30 na. As in, oops, umaalog-alog kayo. Bakit siya umaalog-alog? Okay na ba? Baba, did you say hi to them? I don't think so. I wave. Did you wave? So, ang agenda natin today is magpapa SNS. Ay, nakalimutan kong dalhin yung ayoko nang bumalik kasi si Jan. Sabi niya, tanghali na raw ako eh. Sabi niya, gusto niyang linisan yung yung loob ng car. Dapat nga 9:30 ako aalis, di ba? Or 10. Kaso hindi kinaya. Ang pangit ng pag-set up ko sa inyo. Okay na siya. So, let's go! Mainit siya tingnan pero malamig yung labas kaya naka-jacket kami ni Holly. Right, Baba? Ano ba yung sinasabi ko? Yun nga, nakalimutan kong nakalimutan kong dalhin yung shorts na rinigalo ko kay Jan na hindi kasya sa kanya. Sana nadala ko para napalitan or naisauli. Ayaw ni Jan yung cut ng short kasi parang daw yung niya, yung bambam niya. Ayaw niya yung ganon. So, isauli ko lang siguro yun. Kasi pag pinalitan ko, ganon yung mga style dun ng mga shorts. So, ibalik ko na lang siguro yun. Kasi nakalimutan natin. And then, nakalimutan ko rin ipasukat sa mga bata yung sapatos na nabili ko nabili ko sa Cotton On. Kasi nga, sobrang antok ako. Inasikaso ko lang dahil sila makapag-breakfast and gawa ng sandwich and then prepare yung nila, yung baon. Then bumalik ako sa sa kwarto kasi talagang grabe. Parang wala nga ako naririnig kanina. Tapos yung paghalik nila sa akin, kasi bumalik na ako sa kwarto, nanonood pa sila ng TV kasi maaga nga sila nagigising. So bumalik ako sa kwarto, then nagpaalam sila, parang rugi yung ko sa kanila sobrang antok. Maintindihan naman nila yun. Baba! What are you doing? Mahangin din. Parang dinuduyan yung car. Are you alright, love? Is your arms in? Okay. Kasi minsan tinatanggal niya yung yung arms niya sa strap. And alam nyo ba yung mga regalo, nakita na nila kuya and then nila Holly. Kasi nga, pumapasok naman sila doon. And eto si Jan sabi sa akin, kung pwede ko daw alisin yung isa, tanggalan ng battery kasi ang ingay. As in, hindi siya may, lagi siyang tumutunog pag may pumapasok na tao.
yung ano, yung regalo ko kay Aliyah, hindi siya tumitigil. Tapos sabi ni Holly, regalo niya daw yun. Sabi ko, hindi yan sa'yo. Tapos sabi niya, it's mine. Sabi niya, sabi ko, hindi. So, alam na ni Holly may dal doon, pero hindi yun sa kanya. As in, mama, ipakita ko sa inyo, pag may pumasok, iingay siya. Baba, what did you hear in your bedroom, Baba? In baby's room? I cannot hear you. A presents. Whose presents is that? No, it's not yours, Baba. No, it's not. No, that's for someone. Yeah, nakipag-argue siya sa kanya daw talaga yun. No, Dad said no. Mahilig siya magsabing ganun. Dad said mine. That's my toys. That's not your toys, Baba. Yes, it is. I don't think so. We'll see. Inside. Are you gonna look inside? No, you don't open that one until Father Christmas gave it to you. But that's not for you. So mamaya na lang, guys. Sa Kmart ako pupunta kasi may titingnan din ako. Hindi tayo sa Big W kasi doon ako nagpapa-SNS na sa may Big W. Pero this time sa Kmart, pag hindi sila busy, sana hindi sila busy para doon lang tayo. Few moments later. Dito na tayo sa parking lot kasi si Oli nakatulog. Baba. Baba, we're here, Baba. Hi! Let's go. Ayaw niya magpahawak. Sana hindi sila busy. Dito ko sana isasauli yung ano, kung nadala ko yung shorts ni Jan, dito ko sana isasauli sa Just Jeans. Eh, katabi pa naman lang siya ng ano, dito sana. Ano, busy sila. So, punta tayo sa isa, dun sa may Big W. Come on, Baba. Pero bago tayo pumunta dun, punta muna ako dito sa ano, bibili ako ng Hollywood tape. Come on, Baba. Dito, punta tayo dito sa Brass and Things para bumili ng Hollywood tape. Punta ko dito para bumili ng Hollywood tape kasi yung isusot ko sa party, nahuhulog yung ano, kasi silk siya, so madulas siya, nahuhulog siya, so kailangan mo siya idikit sa bra. Pero tingnan nyo, may nakita ko dito ganito, oh. Green siya, ang cute niya, oh. So isukat ko kung okay siya, tingnan natin. So hindi ko alam. Trinay ko siya, parang okay lang. Tingnan natin. Come on, Baba. Get it? Siya daw magbibit-bit. Okay, let's go! Punta muna tayo dito sa BWS para kumuha ng vodka. Bago tayo pumunta ng Big W. Are you alright, Baba? Okay, be careful. Okay, be careful. Watch your steps. Come on. Hanapin natin yung Sanbuka. Sanbuka yung sabi ng mga girls, kasi yun ang dadalhin ko for Christmas party. Sanbuka tsaka vodka. Sanbuka, Sanbuka. Eto, Sambuka. Pero hindi ko alam kung black or ano. Hindi ko alam kung anong kulay ba. Anong kulay. It's alright. No, not that one, Baba. So, ako yung magdadala ng alcohol kasi hindi tayo makakapagluto. Ang request nila is vodka at saka Sanbuka. Sa vodka, ito yung iniinom nila. Pero gusto kong mag-try ng iba. Kasi na-try ko na rin yan. Maganda din to. Okay din naman siya. Mamaya, tatanong tayo sa babae kung ano yung mas okay aside sa Absolute vodka. And then sa Sanbuka, yung pinakita ko sa inyo dito, ang recommend sa akin ng babae, kasi nandun may customer siyang isa pa. So, ang recommend niya sa akin, eto yung Black Sanbuka. Eto yung mas masarap kaysa dito sa tatlo. Eto kasi original daw to. Sobrang yucky daw yan. So, eto sabi niya. Hinihintay ko lang siya kasi may kausap pa siya. Tanungin natin siya about sa vodka naman tayo. Ayan.
So sabi ng babae, mas better daw nga tong Kettle One kaysa Absolute Vodka. So, eto na lang yung kunin natin para maiba naman. Kasi na-try na namin yung Absolute eh. Wait, Baba. Okay, we'll get this one. Oops. Alis. Alright, sorry. I'll be there before 6:30. Yeah, I'll try to be too. We've got a function at the tree house. It's alright. Come on, let's go. Thank you. Come on. See ya. Okay. Diyan tayo magpapa-SNS, guys. Sana hindi sila busy. Oh my God, it's busy din. Busy sila. So, pakainin muna natin si Holly. Ayun na siya, oh. Baba! What do you wanna eat? Come on. What do you wanna eat? Ito yung in-order namin na chips na mayroong loaded na meat. Are you alright? Is it good? Ang sarap dito, guys. Sarap ba ba? Sarap? Busy pa kasi doon. 30 minutes daw. Balik ako after 30 minutes. Ngam na baba? Sorry. You have some cheese on your eyes. Chili sauce and garlic sauce. Sarap. Tapos meron siyang cheese.
Sobrang sarap nito, guys. And hindi ko na kaya, busog na ako. Let's go, Baba. Okay na. You wanna sit there? Okay. So, ang theme ng Christmas party is green. Naghahanap ako ng green, pero hindi ko gusto yung mga green nila. Eto, may pag-glitters. Eto, ano. Tingnan na lang natin mamaya. Yung napili kong kulay white na NU78. And eto yung green na may pag-glitter, NU176. What color are you gonna put, Baba? What color is that? Green. What color is that, Baba? Green. Okay. Pinilit ko lang siya na green yung ipalagay niya kasi gusto niya pink na naman. Eh, yung theme nga ng party is green. So sabi ko, mag-green siya ngayon. Ngayon lang naman. You like it now, Baba? Tingnan niyo siya, oh. I got this. Ang ate niya maghawak ng lollies. Ahay na kami and si Holly nakatulog. Ito yung ating nails today. Ayan, green and white. Christmas na Christmas talaga yung ano niya, oh. Kulay niya. And yung shape niya is almond. Pina-almond ko para maiba naman kasi lagi na lang akong square. So, trinay ko lang. So, yan. And ano mong gagawin ko ngayon? Mag-i-empake na kasi alis bukas. Pero bago yun, magsasampay muna kasi iniwan ko yung mga ano, damit dito para isampay sana kanina. Tapos si Jam minamadala ko na. Umalis na raw ako. So, ngayon isasampay ko lang to and mamaya mag-empake. Bahay na pala kami and si Holly nakatulog. Say hi, Kuya! Hi. Ayan, kararating lang din galing school yung mga bata. And ito pala yung ating nails. Green and white. And pinashape ko siyang almond shape. Ayan, para may iba naman. Kasi lagi akong naka-square. So, this time, ano siya? Almond shape. So, yun. And, mayroon akong isasampay. Kasi kanina, dapat isasampay ko yun bago kami umalis. Kaso si Jan, minamadali na ako. Umalis na daw ako kasi lilinisan niya nga yung car. So, yeah, meron tayo ditong mga isasampay na damit. And then mamaya, mag-i-impake kasi bukas sa alis. So, isampay ko lang. Isampay sa loob kasi ang pangit ng weather. Dito ko siya isasampay. Naging sampay na talaga ito ngayong winter. Ngayon summer na pero nandito pa rin siya kasi nga ang pangit ng weather sa labas. So, dito muna kayo. Sampay tayo. Gusto ako magsampay. And nandito na si Jan and si Holly. Ayan. Nanood sila ng TV. Magpapahinga lang muna ako saglit kasi mamaya dinner na. Anong oras? What time is it, Kuya? What time is it, Han? 4? Is it 4? Yeah, 4:05. So, mamaya. Yung dinner namin the same. Kung ano yung handa ni Jan kagabi. Magpapahinga lang ako. Kasi ang sakit na ng ano ko ng ulo ko kasi kulang ako sa tulog. Magnanap lang ako. Baba, how's your... Baba! Show your nails, Baba. Come on. You like your nails? Ayan, ayaw niya itong ipatapon si Frozen. Ginising na ako ni Kuya kasi gusto niya na raw kumain ng spaghetti. Ito yung leftover namin kahapon. Where's Daddy? Kunin ko yung... Mom, I got everything. No, ito lang. Oh, yeah. Oh, can I have cake on my spaghetti? Yes, of course. Ito yung tirang lamp ni John kahapon. Ito yung kay Kuyang spaghetti. Gusto niya raw marami. And ayan kay Sak. And kay Holly. And ito yung kay John, oh. Hindi pa tapos. Did you have a bath? Yes. What's that? Yeah, with Sak and Kuya. Ayan, kumakain na sila. Hindi niya ako pinagawa ng gravy, tomato sauce na lang doon. And si Kuya, tingnan niyo yung spaghetti ni Kuya. Kuya, show your spaghetti. Tingnan niyo kung gaano karami. And ayan si Holly. Zach, are you alright? Yeah. And dito ko linagay yung ano, yung binili ko sa Kmart. Ayan, oh. May dalawang bantay dito, oh.
Andyan. Bumalik ako dito kasi gusto ko pang mag-nap ng kahit konti. Andun sila, oh. Jingle bell, all the